we're gonna bake banana cupcake. First thing to do, kailangan natin i-mix tong banana, ripe banana. 1.5 kilo. Dark brown sugar para mas maganda yung texture. While waiting na ma-mix yan, pwede natin i-prepare yung dry ingredients natin. Yeah, guys. Then, kailangan natin ng Baking soda. 2 teaspoon baking soda. Ito. Baking soda. Okay, pag nasip na, dahil na yan. Mix this. Para mix yung ingredients natin ng oil. Kahit anong oil lang gagamitin, basta huwag yung matutulog na oil. Para yung iyong mixture ay hindi rin matulog. So, kailangan natin ng 1.5 cup of oil. Pampamoist kasi yan. Mix again using our mixer. Hinahalo yan, kailangan natin lagyan ng suka. 1, 2, oops, 3,
Nestle cream or all-purpose cream pala. Jersey ang gamit. Okay? Jersey yan. Mas mura kasi yan sa merkado. Yeah. Kaya ginagamit ko yan. Ang pamoys yan ng aking mixture. Chocolate chips. Nilagay ko. Tsaka peanut. Crushed peanut. Tsaka yung dry ingredients. Ilalagay ko na siya. Mix muna natin ito konti-unti para hindi siya ma-overmix. Saka natin i-mix ulit using the mixer. Ilalagay ko yung mixture dito. Kailangan 3/4 lang yung cupcake liner. Kasi aapaw pa yan. Ayan.
watching